Sa videong ito, ipapakita namin ang bahay kambing na idinisenyo para sa 100 kambing at mahigit. Papanggitin namin ang ilang mga importanteng bagay para maging gabay ninyo sa paggawa ng inyong pinaplanong bahay kambingan. Unang tatandaan natin na gusto nating magsimula lamang dun sa kaya ng ating budget. At kailangan din natin ikonsidera ang matitipid natin sa bandang huli dahil sa disenyo. Kunwari na lang ay ang paggamit ng slatted flooring. Matibay ito, tumatagal at mapapanatili nating mas malusog ang ating mga kambing. Makakatipid tayo sa gamot kapag mas malinis ang ating kambingan. Hanggat maaari ay gumamit tayo ng slatted flooring. Tukuyin nating una ang tungkol sa elevation at ventilation. Ang elevation o taas ng lapag o sahig ng ating kambingan ay pinaka-importante. Hindi dapat maamoy ng kambing ang ammonia. Karaniwan na dito ang 4 to 5.5 feet na distansya mula sa lupa kung saan bumabagsak ang dumi ng kambing. Mas mababa ang elevation ng sahig, mas madaling mangamoy ang ammonia. Ang paggamit ng slatted flooring ay sa kadahilanang ayaw nating manatili ang anumang dumi sa lapag o sahig ng ating kambingan. Siguraduhing pirmes at matatag ang pagkakalagay ng slatted flooring. Dito sa video na ito ay gumamit kami ng 2x3 na sukat ng slatted flooring. Pwedeng gumamit ng kahoy katulad ng kawayan para sa flooring, ngunit ang problema nito ay mas madali itong dumumi at mas mahirap itong linisin. Kaakibat ng slatted flooring ay magandang ventilation. Ang hangin ay dapat gumalaw sa loob ng bahay kambingan. Ang hangin ay dapat gumalaw mula sa south to north o kaya naman north to south. Ibig sabihin, maglagay ng mga opening sa south at north side ng kambingan natin. Natural na ang hangin ay gumagalaw sa south to north o kaya naman north to south. Ito ang dahilan kung bakit sa mga ganitong direksyon tayo ay naglalagay ng mga bintana. Ito sa video na ito ay makikita ang semi-monitor type roofing kung saan nakakaraan ang hangin. Isipin din ang tubig na papasok kapag umulan, kaya dapat may kahabaan ang pinakataas ng bubungan. Ang sinag ng araw ay kailangan nakakapasok. Ito ay natural na pang-disinfect sa bahay kambingan. Dito sa video na ito ay merong paarawan o babaan ang mga alagang kambing. Ang araw ay napakainit bandang hapon, kaya nararapat na lagyan ng takip ang west side ng bahay kambingan. Dalawa lang ang kailangan tandaan kapag gumagawa ng feeder o trough. Tamang taas para komportable ang alagang kambing na kumain at tamang espasyo para na ipapasok ng kambing ang kanyang ulo. Hindi dapat natatapon ng damo na nailagay para hindi nasasayang. Ang kambing, kapag naapakan ng damo ay inaayawan na ito. Iwasan ang maapakan ng kambing ang nasakate na damo. Ang nasakating damo ay dapat patiktikan. Ang kambing ay hindi dapat kumakain ng basang damo sa umaga dahil naroroon pa ang mga bulate kapag ito ay basa pa. Ito ang dahilan kung bakit dapat ay may patuyuan ng damong nasakate. Makikita sa video na ito ang mailan-ilang palapag na patuyuan ng damo. Ang paanakan ay dapat nasa isang sulok ng bahay kambing. Ito dapat ay separadong kulungan para hindi maistorbo ang inahin habang nanganganak at matapos manganak. Ito rin ay dapat may kidding nest o brooder para doon magtago ang mga maliliit na bagong panganak. Ang lalaking kambing ay kinakailangan may kulungan kapag marami na ang mga babae. Ito ay sa kadahilanang hindi na ito titigil sa kakasampa at ito ay papayat at manghihina. Dito sa video na ito ay hindi pa namin nailagay yung kulungan ng lalaking bulugan. Isa lang dapat ang tandaan ukol sa kulungan ng lalaking kambing. Dapat nasa gitna ito
para mas madaling maamoy ng mga babaeng kambing. Gawing available ang tubig sa baba o kahit sa taas ng bahay kambingan para mas madali ma-access ng mga kambing. Maliban dito, maganda rin ang maraming tubig na pagkukunan para na rin sa paglilinis. Ito ang mangilan-ngilang guhit o drawing patungkol sa ginawa naming kambing.